So ayan mga sangkay, successful yung gawa natin. So ayan. Oh my God! Wow! So ayan, what's up mga sangkay, welcome back to my YouTube channel. Pasensya na kayo kung ngayon lang ulit ako nakapag-upload ng mga videos kasi sa sobrang busy. Yan. So ngayon, may tuturo ulit ako sa inyo mga sangkay. Ngayon, ang ituturo ko sa inyo is itong electric fan. Itong electric fan, industrial fan. Ito. So, tinanggal ko na siya sa niya. So, ito, ang tatak nito is Camil. So, sabi ng mayari, hindi na daw umiikot. Hindi na daw siya umiikot. Pero bago lang to. Bago lang daw to. Siguro, wala pang isang taon. Binili niya. So ngayon mga sangkay, samahan nyo ako para ayusin itong electric fan. Ayan. So bagong lahat, bago tayo magkalas, testing muna natin kung aandar siya. So ayan, ito yung outlet. I-unplug natin. Ayan. Unplug natin. So, tapos i-switch natin number 3. So ayan. So ayan, hindi umiikot. Hindi siya umiikot. Ayan. Number 3. Number 1, hindi umiikot. Number 2, wala pa din. So ayan. Hindi umiikot. Number 1, number 2, number 3. So, sangkay, hindi talaga umiikot. So ngayon, bagong lahat, bunutin muna natin. So ayan. So ngayon, ang gagawin na natin is baklasin na natin siya sa isa. So ayan mga sangkay, pasensya na kayo kung ngayon lang ulit ako nakapag-upload sa sobrang busy. So ito na siya mga sangkay, ito yung motor niya. Ito. Tapos baklasin ulit natin ito isa. So ito na siya mga sangkay. So ngayon, ang gagawin natin is gagamit tayo ng digital multi-tester. Ipitester natin to. Ipitester natin tong motor kung okay pa siya. Ayan. Tester natin. Ayan. Sit lang natin dito sa ayan, sit natin. So ngayon, ang ititest natin is itong mga niya sa motor. Ito. Bali ito yung number 3, number 2, number 1. Ititest natin yan isa-isa. Tapos ito naman yung common nya is itong white. Ito yung common nya. Iti-tester natin na white to yellow and then
white to brown, then white to red. Yan. Stir natin. Una itikis natin is white to yellow. Test natin. So, ayan walang palo. Ayan. This is white to brown. So, ayan walang palo. This is white to red. So, ayan nagpapalo. So, ayan. May palo yung red. So, yung wala is itong yellow tsaka itong brown. So, ibig sabihin may problema yung motor. Yan. Bago pa lang una, i-tester muna natin tong capacitor nya kung good pa ba siya. So, yan. Tapos iset natin sa ito parang sa UE. So, ayan. So ngayon, test na natin. Ang value pala nito is 1.5 UF microfarad. So ayan mga sangkay, may reading siya na 1.5 UF. So ibig sabihin, good pa yung capacitor natin. 1.5. Ayan. Good pa. Ngayon, kaklasin na natin itong motor. So, ito na siya mga sangkay. Ito na yung motor niya. So, ngayon, ang i-check natin dito is yung pinaka-thermal fuse niya. Yung parang sa exhaust fan, kung hindi ka pa nakapanood nun, unang video ko doon, parang sim lang ito. Hanapin din natin yung thermal fuse niya, tapos i-jumperan na natin siya. So yun yung masang kaya daan-daan pala sa putol ng mga tali nito. Daan-daan lang. Ito siya masangkay. Nahanap na natin yung thermal fuse na. Ito yung thermal fuse. So ngayon ang gagawin natin ititester natin siya kung may continuity pa ba siya. Gamitin natin ang tester. So ibig sabihin, pag tumunog siya, ibig sabihin okay pa siya. Pero pag hindi siya tumunog, ibig sabihin sira nitong thermal fuse niya. Ayan, samahan ako masangkay. I-tester na natin ito. Lagay natin sa continuity. Dapat tutunog dapat siya. Pag ibig sabihin, pag tumunog siya, okay pa yung thermal fuse niya. Test natin. So ayan, masangkay.
walang tumunog. Unti-unti. Dapat tunog dapat siya. Pag ibig sabihin, pag tumunog siya, okay pa yung thermal fuse niya. Is natin. So ayan mga sangkay. Walang tumunog. Ibig sabihin, defective na tong ating thermal fuse. Yan. Wala na. Hindi na tumutunog. So ngayon, ang gagawin natin, i-jumper natin. Mas maganda kung palitan nyo na ang thermal fuse. Jumperin natin siya. Tanggalin na lang natin. Bago tayo mag-jumper, gamit tayo ng sultan ng agad. So ayan mga sangkay, ginamperan natin siya. Ayan. Ginamperan natin siya. So ngayon, ibabalik na natin. So ito na, tester na natin yung common tsaka yung unit. So yan, may rating. Tapos white to brown. So yan, may rating. Which is white to black, red. So yan, may rating. So ibig sabihin, good na yung motor natin. Yes. So ngayon, ang gagawin natin is ibalik na natin siya. Kasi ngayon, i-assemble na natin. So yan. So dito siya. Yan, masang dahan-dahan lang sa pagbalik. Yan, mga sangkay, ibalik na natin. So yun mga sangkay, huwag niyo palang kakalimutan na subscribe and
i-click na din ang notification bell para updated kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Ayan. Sa mga bago pa lang dyan, click na lang yung subscribe. Huwag na siya masangkay. So ngayon, ititesting na natin kung okay ba yung gawa natin. So yan, ginamitan ko siya na para makita kung gumagana. So ngayon, i-tag na natin. Tapos, i-testing na natin. Number 1 muna tayo. So ayan mga sangkay, successful yung gawa natin. Ayan. Okay, number 2. Ayan, iikot na. Ayan. Number 3. Ayan, iikot na. Yan. Yan, okay na. Okay na, mga sangkay. Kita nyo naman, okay na. Yan. Ganyan lang po yung pag-aayos ng electric pan. May mga electric pan kayo sa inyo, sa bahay nyo, kahit kayo na lang yung maggawa. Hindi na kayo pupunta sa mga paayusan, hindi kayo na lang yung mag-ayos. So ganyan lang mga sangkay, ganyan lang yung pag-aayos na pan. So ibalik na natin yung ibang pattern niya. Kung may mga electric fan kayo sa inyo, sa bahay nyo na hindi na gumagana, yun lang po ang gawin nyo. Pero pag hindi na talaga siya gumana, so palitan nyo na lang ng bagong motor.
notification bell para updated kayo sa mga bagong i-upload natin na video. So ayan. So, wala ang lahat. Padua Silagan. That's caught in the crossfire.